Pangalan mo? Jake! Anong talent mo? Kakanta siyempre. Nagasan ka ba iyo? Tago doon sa ilog. Napakaangas mo ah. Pagkidaw ng Sige, talent pakita mo, mo. boy. Sige, Let's do salamat. this. Go. You know you love me. You know you care. Show whenever and I'll be there. You are my love. Drugs ata You to. are my heart. And we will never, ever, ever be apart. Nakatira Me ka. and I dance. Get to play. We're just oh, oh, oh. Cut. Sigurado ka bang kakanta ka? Opo. Siyempre po. Gusto niyo po bang tingin yung ibang ano ko? Diyan yung miya. Next na, next. Hindi pa naman yan. Oh yeah. Pangalan mo, Iho? Abdul Jakol. Napakaangas mo ah. Nagasan ka? Ako, nasa kung karangkagang. Bruh. Anong talento mo iyo? Panglalantak. O sige, paano yung Go. mga lantak? Start na. Bilis. Start na yung mga, ano. Let's go. No, sabihin nga, tangin ninyo. Pasan niyo ako? Lasing ata to. Anong talent yan? Pasan niyo ako? Take two. Anong pangalan mo, Iho? Abdul Jakol po. Tig nito ah. Tagasang ka. Sansanari po. Anong talento mo iyo? Magmamagic po. Sige, bilis. Bilisan mo. Saan mo? Pangalan mo? Ito lang po. Bruh. Oo, di ba? Galing ko. Yun lang? Yun lang bang talento mo? Lantak. Ito po. Sabi champion. Ito po. Pasan na po ba ako? Pasan niyo po ba? Ano? Walang kwenta, di ba? Walang kwenta. Next na, next na. Di ba? Di ba? Paano ba ako? Next na. Hindi na, wala na ba ako? Talento mo, napakapangit. Pangit mo. Napakapangit naman. Anong pangalan mo, Iho? Buknoy po. Anong talento mo? Sasayaw po. Tagasaan ka, miss. Ano lang po, dyan sa may kanal. Dito ako natutulog. Mabango ba doon? Medyo hindi po. O sige, start mo na. Start mo. Wala nang maraming salita. Next na. Huwag na yan. Bakit po? Maganda po yung sayaw ko. Huwag na. Tingnan nyo. Huwag na. Alis ka na. Alis ka na doon. Ulis ka dun. Next. Ulis. Doon ka na sa kanal mo. Next. What's your name, boy? My name is Ambul. Tagasaan ka. I'm Quezon, Canada, Philippines. Oh. Ang talent mo. Beatboxer. Oh, mukhang magaling to, di ba? Dead, Magaling to, dead. magaling. Sige. Sige, sample Sige. na. Galing. Parang dinudurang ako. Sa baba. Sige lang. Tignan natin kung Bakatan ano. eh. Parang dumura lang. Oo. Next na. Next. Next ka dun. Alis. Maganda naman pa. Napakawala mo Hindi, kwenta. alis na. Wala kang kwenta. Wala kwenta. Gusto nyo? Ano pa naman yan? Wala nang magandang Oo nga ano. eh. Paano ba yan?
Sana may maganda namang sumali para ano naman. Sige, try natin. Baka may susunod pang iba. Wag, babe! Wag! Boss. Ba't ka nang pababae? Hoy, tigil. Huwag kayo mag-away dito. Ay, sorry. Nagising ako bigla. Talent show to, kaya huwag kayong mag-away. Ano bang pangalan nyo? Pangalan yung dalawa? Mag-acting, sir. Ako si Bess. Ako si Carlotta. So mag-jowa kayo or mag-asawa kayo? Medyo lang, sir. Medyo. Kasi nang bababae to. Medyo babae. So, talent nyo is mag-acting, di ba? Oo, sir. Acting kayo. Oo, sir. Kita niyo lang. So, taga saan pala kayo? Taga doon, sir, sa kabilang mundo. Sa Mars. So, taga Mars. Sa Jupiter sa akin. Jupiter. So, Naikamang po ako doon. Ay, bayaw. Ay, yun na yun. Bruh. Basta. Sige, pakita nyo na. simulan nyo na. Pakita nyo na. Sige, simulan nyo na. Acting. Babe, patawan mo ako. Ba't ka nang bababae? Ha? Sorry po. Pambabae ka na. Ha? Sige, doon ka na sa babae mo. Doon ka na. Ayaw na kita. Ayaw na kita. Ay, bawal mong dahas. Ayaw na kita. Ay, doon ka na sa babae mo. Uy! Tama na yan. Personalan na yan. Tama na. Sakit ng dede ko. Sige, tatawagin na lang namin kayo pag pasok na kayo. Thank you. Salamat, sir. Sige, alis na kayo. Na kayo. Alis na. Mga foreigner, di ba? Oo nga eh. Siguro ito mga magsiswimming to mga to. Swimming siguro, talent. Sige, interview mo. Anong pangalan nyo, Hiyo? I'm Andrew. I'm Swinshu. Where are you from? California. Hello, California. Si ano bang talent nyo? Talent yung dalawa. Nag-bibit-bats. At chicken. Nag-kikento. Mukhang maganda tong talent nila. Sige, simulan na Sige, natin. simulan nyo na. Sige, go. Start, brother. Ba't parang pareho kanina? Sorry, because I'm not ready today. Okay. Okay. Sa trial. One more time. Brian. Let's go. Ikaw ba ay akin? Sorry. I'm not. I'm so. Wait. I'm so sorry, sir. Sige. Last chance. Sige, pagbigyan namin kayo. Last na to, ha? Last chance. Sige. Oh no! I'm so sorry. Mukhang may saltik ata tong dalawang to. Ang pangalan nyo? Ha? Ang pangalan nyo? Hotdog. Ha? Piloso po ah. Piloso po tong dalawang to, ha? Mukhang abnormal Kaya, Ano ang talent nyo? Ha? Ang talent nyo? Carlito po. Talent, sabi ko, hindi Talent. pangalan. Ay, Cambodia po. Ulit, Iloilo po. Iloilo. O sige, Talent. start na. Sige. Hindi ka nakakaintindi. Sige. Sige, Simulan balik nyo. na. Sige. Ano po? Simulan niyo na. Sigurado po kayo? Pangalan nyo? Hindi kita ng ano dyan, o. Pangalan Sigurado po. Bilis! Sure po kayo? Oo. Tingnan namin. Pagal na. Ay, karami ng sapatos to. Wait po. Sure na ba? Sure na ba? Sige na, bilis. Bilisan nyo. Ayan po, nakalimutan ko yung una. Ano ba yung una? Bagal naman to. Tara, Itong yun na pumapasok dito sa ano natin. Bagal na mga... Start na ano ba? Ay, Mga ganun. abnoy. Ganun. Siguro pang mag-tiktok dito sa show na to.
Ang na po. Okay na po? Galing po. Galing po. Oo, isa pa po. Okay na kayong umuwi. Sige, uwi na kayo. Isa pa Okay po. na, Isa pa okay po. na. Isa pa po. Di, wag na. Wag na. Uwi na kayo. Uwi na. Nagsayaw Uwi niyo. na. Hinahanap na kayo sa bahay niyo. Uwi na. Wait. Hindi, last na po. Last na talaga, last. Hindi, uwi na. Wait. Guard! Mapapakamatay na ako pag binigbigyan. Guard! Eh, wag na. Saan yung Uwi guard? na. Bakit pwede ko ng electric fan ganyan? Pangit ang galing nyo. Balot! Balot! Bili ko kayo ng balot. Kano yan? Ano? 500. Oy. Ikaw. Pasok ka na. Pasok ka na. Ano pangalan nyo? Ano ba pangalan nyo? Kuya. Doming po. Basta pasok ka na. Wala na maraming tanong. Pasok ka na. Pasok ka na. Balik ka na next time. Talent po ba to? Oo. Ay, so, ako yung panalo? Oo, Salamat po, salamat. Sige. So, yun, guys. Supportan nyo po kami sa video namin. Salamat po. Panonood. Panoorin nyo yung ibang vlog namin. Salamat po. Thank you. Please like, comment, share, and subscribe at hit na yung notification bell para updated kayo sa latest video namin. Yun lang po. So yun po, salamat. Ah.